Iinom ako ng tubig. Huwag mo nang ibinda sa... Kita may nakita, ana. Diyan na nga sila. Sakto, makaabot tayo. Wala kayong ano, be? Wala ang soup. Ang ako, andyan na sila, Mariel. Kung ano ito ang katagal magpunta ng palengke, nagbabili na na si Chris. Busi talaga kasi nag-aaway na sila. Sino? Kagabi na, girl. Tandang lalaki. Sabi ko sama tayo. Wala naman. Hindi ka pa siguro kumain, no? Ay, nagdala siya ng candy niya. Salamat. Uy, ayan, bilis. Oh, Uy, kunawang ikuha ko sa'yo, ano? ano? Itago mo. Baon na ni Nura. Kakalang diya. Oy, hindi yan mga ginawa sa mga ganyan. Wala. Hindi yan. Halika na. Ha? Mas alam nila kung ano. Ano daw, ano daw? Nga tumawag ko sabi ko nga. Hindi ka alam na kakain ka? Sabihin mo. May ano para tayo? Sabi ko, chat na kami na magpadala kami ng soft drinks. Kasi itong amo ko, hindi kasi siya magsasabi na sasama ako. Saka na, pagpaalis na, hindi, sabi ko, punta kayo ng Jaco, pero hindi naman siya nagsabi na, Hindi kasi sama ka, dapat magsabi sa surprise kasi kagabi. nila. Hindi, dapat magtanong ka na lang sa kanya. Ha? Kaya madam? Nakakaya din naman. Yes. Tinid mo na? Saan si ano? Marcel. Kumakain ako ka. Ha? Wala si Marcel? Wala. Grabe po wala ka kabantay sa JC. Grabe po pumunta karon. Lalaki Lagi kong ganito sa JC. Di ko kauban kay wala akong nanay. Wala ko naman tanong. Ay, di Mario si Nagtanong siya, kumakain ka ba? Oo. Kasi ang mga hindi ko kayo narinig niyo na kumakain tayo. Uy, nag-diet ba ako? Di ay damon. Oy! Nag-diet May ba? adobo dito. Uy, nakuha na hindi akong diet. Huwag ka muna mag-diet. Sayang yung Huwag pagsasabi. ka mag-diet. Nakita ba, uy? Isa dito. Basin mo ng ilaw? Kanina pang init-init. Look, nag-live ni? Nag-live ni? Oh, kanino to? Wala na. Sira ng... Bakit sinira mo na? Ay, dyan ako sa harap, be. Kailangan lagayan mo ng tubig na ilagay mo. Ko, paano? Kanino yung cellphone? Tubig ko lang. Oh, may baso. Yan na, yan na. Tanggalin mo ang akin. Akala ko soft drinks. Hindi, ilagay mo dito kasi kunin ko yung iinom ako. Wait lang. Ayun na. Hindi ko nilagyan. Hindi ka man lang nagsasabaw. Grabe naman ang babaeng ito. Ito, sinasabi ko nga sa'yo, masarap na ang kanin. Hala. Ito sinabawan nila eh. Ang tagay ko ang ano. Bigyan mo ko ng ano, sambe. Ayan o, ibigyan mo Para sa... Pwede ka ni? Uy. Ayan o, ang dami. Kami, naglan niyo po ng foods eh. Sabi-sabi pa kayo. Ayun, ang dami Hindi, kutsara. surprise lang nga nila yan. Sabi nila na ano, wala daw ulam. Kaya nga, wala daw dala. Wala sila, hindi sila nag-ano. Nagtanong talaga ang nanay ko, sino to? Hindi nga. Sabi mo, parang pin mo at tita mo. Ay, bakit hindi ka kumuha? Madami pa Diba ano ka sa gate? Nagsalubong ka sa amin? Nagdala ng mga gamit? Inanong ko yan sa'yo lahat. Sabi niya ganun. Dahil. Nakita ka doon. Nakaraan, pagkakura anak ko. Mo naging ni mo dai na katong sa ahas. O karon kabul na ka kana mo ka taga sorry na ba. Dala niya taga sorry na. Hindi kasi ikaw matangkad ka man. Ang liit naman ng mata niya. Ikaw matangkad ka man. Eh, magkamukha daw kayo ni Sheila. Kasi hinahanap niya kanina, sabi niya, Diki, Ito naman asan na yung dalawang kasama Chinese. mo? Na taga Surigao. Taga Surigao daw mo kami daw ka. Sabi niya, ano mo sila, sabi niya kanina, si Nikki, asan yung kasama mo? Tanggalin mo yung salamin mo yan. Nagulat na. Bigla akong Diyan nakakita. Oh, Chinese nga. Parehas to. Saan ang salamin mo, bes? Hindi siguro Hindi na makakita yung mata mo. Mas grabe pala siya sa akin. Sabi ko nga sa'yo, hindi tayo Akala ko ako lang, At isang parang ngayon ka lang. akala ko ako lang talaga may sirang mata. Sa kanya, oh, grabe siguro din sa kanya. siguro masakit ulo mo na kung hindi ka makakita. Sakit na yung mata ko, ay, ang ulo ko ngayon. Ay, bakit hindi mo dinala? Andyan man. Pwede gamitin mo para mawala. Ay, i-mineral. Ang mineral, ang Pepsi, nakita! Kuya Pepsi, ay mag-live po day ko. Ano ba yung Pepsi natin? Bakit puti? Ay, plato. Oh my God. Pangin naman ng heart. May heart ka pa din na, oh.
Magkuha ako ng height. Yung maliit? Ano, hindi tayo tawagin. Wala, kasi hindi naman Uy, dapat lang natin lagay, oh. hindi kami nakapagpabili sa manin. Ano yun? Stop na daw. Hindi, kaya pinakuha ng matanda yung pagkain kasi sabi daw nila, hindi daw sila kakain. Si T, ay si Saan T. ilagay doon? Sinabi na. Oo, di alam mo na may matanda pag sinabing ayaw mo, wag. Ang dadaan ko pala ng Oh. Tapos sabi niya, si ano daw, hindi daw kakain ito. Tapos bigla siya, bakit kumain? Kasi tinikman Kaya niya, sabi niya lang, kasi kunin niyo tinikman yung niya. pagkain. Kasi tayo lang ang sinabi ko, di ba? Matamis Di ba? Tubig sabi. Salamat. Wala ka, magyan. Wala na. Maghanap kasi ka ng Yung tissue! Andyan. Discourage. Kabalo na yung itong soup juice nga lagal. Puti. Ano pa mag-live? No? Ay, grabe. Unahin ko kayo. Mga Chinese man mi. Tanaw mo, ano mo magkaon? Basta may atay at saka bangmi, masayahan na ako. Kami lang. Buang mo eh. Ako wala, di ko inikot. Salam. Yan yung mabait, di ba? Oo, masyadba. Salam, mama. Dilim na. Sinisi. Ano ko nakita eh? Kasi ang init yan, boys. Hindi man ako makita. Ay, ang dilim man. Oh, sige na, magbukas ka ng bintana. Sige. Baka ka. Ang live. Saan? Bakit ang dilim? Ang dilim man. Ay, ingat. Gabi na eh. Natutulog. Natutulog lang alam mo. Ah, wala na. Wala na. Ano ba rin? Wala na. Ano nga natin, ituto ko sa'yo. Uy, Sabihin mo, ako asan na ang, naman. ba't ang dilim? Ay, Diyos ko. Sandal dyan. Chocolate? Mag-ana na. Iganon mo. Iganon mo yung unan. Maganito. Oh, maganito na lang pala. Iganon mo yung unan. Uy, abi daw na taklog ko. Wala na, nagsaw-saw din. Uy, kuha na ko. Uy, igit na. Igit na yan. Kamay mo, guys. Mahoy lang hiya kayo. Clay. Pati lagay dyan, Clay. Doon. Sakit yun ninyo, di ba? Oy, Nick. Oy, kay... Asan? Ang dilim. Doon kay Nico. Naputulog. Salamat yung inyo. Ang dilim man ng sayo. Sam. Ilagay mo nga doon Ipon kay lang Nico ko ni nila. suga. I-brightness food na, uy. Tulog nga. Ano ba? Hala, bakit mo na, Sam? Light mo. Ipangsulod ato na may mga Nakadilim yung light mo. mga Ano anong mga... nangyari? Ay, kay nasiro na Ay, Nick, sa atin yan eh. i-brightness dahil. Ate Elsa, tayo. Madilim pa rin. Punasan mo nga, Nick. Lagi nakikita niyo mukha ko. Bahala sila. Paano kayo? Bakit ano yun natin? Uy, bakit Oh, yan. Ang dilim. Nasahan ko na Ito lang yung cellphone Nick, eh, ganun lang yung siya Nick. Ano ko na i-view doon sa dapit. Kuloy na po. Yan. Hindi yan makalat manok. Hindi yung sabaw niya. Itong manok na kami. Mga tabi. Maalat yung sabaw. Yung sabaw lang niya, sabi ko. Ang dami. Kaya nga sabi ni Sheila, maalat pa yung kanin. Maalat pa. Sige ba, girl? Kanan kanan na makalat. Hindi. Masarap na yung kanin kahit walang sabaw. Kumain ka ng bami yan, di ba? Paborito mo bami yan. Di man makita. Si Sam rin makita sa tanan. Tanan gani, sama-sama. Sam. Hawa kami, grabe sa. Uy, maglinya taro. Maglinya tadi, oh. Ito, ma'am. Sam rin nakita. Well, nanay, tumawa na lang sa atin kasi natatawa na tayo. Tawa sa mga kabuang. Yung kang cellphone niya ang muring. Sobrang puti ko naman dyan. Bakit Sheila na lang cellphone? Sobrang puti naman ang mukha ko dyan. Sam. Wala. Totoo na. Wala Ano ang jacket ko ngayon sa lubang nang siya pag kumuha nito. Tawa nga sa akin ng tatay ko eh. Bakit? Kasi ang nanay ko pa kumuha nito ng jacket. Kasi wala akong jacket yan. Sabi ko wala akong jacket. Ang jacket ko nandun sa loob.
Dito ka next para hindi matakpan yung ano. Hindi ka nilo jacket yan. Sa akin. Tapos nila, andun sa Oh, mag-live din ako. Nanay ko ang nagtakbo-takbo. nandoon sa may pertahan. Nasa natin niya, paakyat. Nakalimutan mo. Yung nakalimutan ko kasi ang busy nga namin kasi nag-away. Ala, sa akin napunta. Sa akin na. Yung anong araw. Saan yung akin? Ito? Oy, wag ka mag-ako. Akin yan. Nag-ako ng cellphone sa... Nalilito na ko saan. Ay, halos may kapray hula. Thank Huwag you, ka nang thank magdikit. you. Hello. Iwanan ko na muna kayo. Tignan nyo yung Dai. Teka. Magpakain na Mga- tayo, baby eh. mga adik. Bakit madilim? Tulong mo nga dito. Ngayon lang picturean ay wala na, ubos na Oh, lahat. ayan. Ayan, simot na lahat, oh. Simot na lahat ang mga pagkain. Oo nga. Sayang. Sana sumamatay kagabi kay Tanda nga. Bakit? Sabi ko sa'yo, sabihin mo eh. Wala, huli na. Ga, pumunta kami doon sa sabi mo na tower. Ayan, kagabi. sunod-sunod Pero hindi na kami cellphone, pumunta oh. doon. Ayan. Yung sa Brad. Pumunta kayo doon? Naglibot-libot kami. May bagong McDonald's doon na open. Ay, wa. Ayos kayo, ah. Punta mo na ako dito, ka. Ayan, simot na lahat yung mga pagkain, oh. Yan yung mga malalakas kumain. Nene, huwag mo akong takpan. Oh, wala na. Uy. Ubos na yung maragbamya. Ay, yung atay balon-balunan. Wala Hindi na nga makita rin. lahat, ni. Yan, ubos na. Yan, yung leeg ng manok. Leeg ng manok, oh, yan. Ayan. Sinong luto ng liig? Basurahan tayo dito. Ayan Ah, yung doon sa sunod-sunod na cellphone, oh. Sina? Gusto ko ba niya? Gusto naman siya. Mura mag-wanted sa sama kay mura wanted. Value. Hindi na talaga mapigilan, no? Patingin nga. Taba. Bakit nagtatabi ka? Pachiching na si Manay, oh. Ano ko, ulit ko para naman tayo mga buang una. Ayun. Ayun na, si Manay. Ayun, nagpapaalam na si Manay, oh. Tapos nang kumain yun, naka 5 kilo. Ayan, 10 kilo na yan. Oh, grabe to. Dalawa. Ayan yung tubig ko. Ayan, chicken pa more. Ayan, atay pa Ano more. saba ba? Yan lang. Ngita ba ng ibang Ito naman si leeg-leeg. Gusto mo yung leeg o balon-balunan? Akin na yung liig. Ayan. Oh, leeg. Oy, maganda kaya yung liig. Oh, gusto raw ni Sama yung leeg. Oh, yan. Gusto ko yung balon-balunan sana. Ayaw mong kumain ng balon-balunan dahil? Pala dyan ang balon, yung tikulan. Ha? Ano? Ayaw mo? Tikulan. Nagda-diet. Nagda-diet daw siya eh. Kaya yung balon-balunan. Balon-balunan. Ay, yung sabaw. Yan o, Ay, bamiya. sabaw. Sabaw. Maalat, di ba? Hindi ka maalat. Dami kasi naging sama. Masarap man yung pagmala. Ang dami kasi binuhusay. Kasi kanina ka pa nakukuyo. Kung ano yan, kaya di namin yun. Kung bakit. Ito yung Miss Baka Chinese. paborito to ni Leah. Hada from Davao. Hada Ilonganya. Hada Pilipinia. Ilocos Norte, Ilocania. Ayan. Si Bisaya, Kamanday. Ngayon sino? Bisaya man silang lahat tayo lang hindi. Ano sa'yo? Maguindanao. Ito si Maguindanao. Yan, sarap. Gustong-gusto yung leeg ng Ilongga manok. pa yun sa kuha. Ito naman. Ilongga. Gustong-gusto niya yung balon-balunan. Si Miss Leeg ng Maguindanao. manok. Blood, uy. Taga saan ka, Day? Surigao. Surigao! Davao. Dabaw. Taga saan ka, Day? Korea. Ha? Korea? Taga saan ka? Taga saan? Hindi, Duterte! Ayan, Maguindanao. Maguindanao. Hala, Maginda na to! Surigao. I'm Ilocos Norte. Maginda na to. Ito yung maragbamya, malapit nang maubos. Malapit ng hindi kalahati, hindi pa umabot. Ito naman, wala na, ubos na yung atay-atay balon-balunan with leeg. Ayan. Pag sa bahay lang kaya ko kasi diretso ko si... Eto, kain naman doon. ito, dito. May kain Madubos doon. naman yan. Masbos Zizay. Zizay. Ang tawag Top nyo dyan. man yan. Oy, madubos Ayan, din yan. ayan. Ayan, Hindi yan. man... Yan, ang dami naka-live, oh.
Ito. Kabsa version mo yan ako. Ito yung beauty queen. Galing ka sa Saudi? Hindi. Hindi, bago yan. Hindi yan extra. Kasi ang tawag nila sa magzuos, kapsa. Kasi yung ganyan, magzuos. Ganito rin siya, oh. Yan lang, hindi na tayo Magkaiba lang tapos tayo ng kain. ano. Yung Ingredient. nanonood, hindi lang Version na mag-ubos. lang. Mayroon nga din ako ng red rice na mas Ewan. Yung kapsa naman, yung Hindi ko naman pula, alam. yung ginagamit. Ayoko ng pula. Yung pula, yung... Gusto ko na lang ng puti eh. Sa ano, kaya yung kumulay dahil sa toppings ba? Nilagyan ko ng ano. Tapos yung manok niya, nilalagay mo sa oven. Parang maalam. Parang mas bus nga. Ay, magzuos nga! Hindi ko maubos. Kabsa lang sa kanila. lagyan mo ng Ganda nga yung May asin din, may asin din. version mo. Yan, hindi yan Wala mas din. bus. Kasi ang mas bus, Ang dami sinabaw yung sama. ganyan. Ganito ang magzuos. Parang sayo rin, nilalagay sa May asin oven. din. Kaya lang may kulay yung kanin mo. Hindi, kasi yung ano ko, Kaya nga, tanggalin mo pwede na. naman yan Parang i-prito. bago. Sayang naman na. Ito, sinadya rin, Kaya nga, pwede dagdagan ko. siya iprito, pwede siya lagyan. Hindi nga lang ako kumuha ng color. Yung may color. Plain lang tinapos mo. Kaya gusto nila Yung yan. kapsa kasi na niluluto namin. Kanina pa kayo kumakain? Ano Yung kanina pa? Ano ko kanina pa? Pagdating mo kakasimula. Ito na, kainin natin naman yung gabi. oh. Di ba may kanin ba tayo? May kanin pa ko doon eh. Lalo? Oh, may kanin din pala itong dala. Dala man yung amo ko, nag-ano siya doon sa may kain ng sarba. Kain siya sa labas? Naman na. Maganda. Ano Sarap man yung yung malaki sama. Laham. Laham? Ang saman laham? Hanap ka, hindi ka pa, ano? May atay, may manok, may balon-balona. Ayan. May laham. Ayan, naghahanap pa ng makain. Hindi talaga. Pag ako hindi ako magsawa. Laham ang paborito mo. Masarap kasi kumain pag Kain lang ng kain, Miss Chinese yan. Alam mo ganun naman, ang mga Chinese. mga Chinese talaga, malakas kumain. Ayan, lalo yan, no? Yung maliit nga yun. Pero ang lakas kumain. pakunitan niyo ko na ako ubos. Pero maliit yan, pero malakas kumamon yan. Magsusuka ka sa kakasapak niya sa'yo. Kasi gusto ko talaga ng soft drinks ba? Grabe naman to. Ito, imagine mo na lang yung Sprite. Kaya nga, yung Sprite at yung puti ko. Kung alam ko lang sana siya ay na-reset. Wala naman sana pinadaan sana natin yung tatay. Kaya nga. Tinatanong ko kayo, ano kaya ang ano? Kulang. Sige lang. Tapos, Sige lang, Miss Chinese. Surprise! wala kaming sinabing surprise. Sabi namin, wala. Kaya nga. Hindi ba? Walang sinabi surprise pala ba? Yan. Miss Duterte. Yan. Meron. Kada sino? Hindi when? From where? Korea. Korea. Asyup. Social. Ay, sino yan? Nick, nag-comment ni? Saan? Saan mo cellphone mo? Si Junior Birano. Nakapigudaw mo lumamon. Ah! Ang yun nagbuhat. Siya yung... Kaya nag-message ba? Ang yun nagbuhat. Napanos. Giuna mo good ang live good. Napanos na. Napanos na lang siya. Wala na akong kilay, oh. Ngayon ka pa? Ngayon pa siya magtaka walang kilay. Ano na yan? Kapatid yung kilay ni ate, kapatid sa ukok. Kilay. Ang dilim. Madilim. Madilim sa akin. Sana sa ano, pagpunta natin sa bar, kasama kayong lahat. Hindi yung tatlo lang kami. Ang dami pa- Mabayad daw kasi Sam, sabi ng matanda. Wala nung bayad. Sino magsabi may bayad? Yung matanda. Sa tent daw kung nakapila yung yan makapasok. Anong sa tent? ba? Hala, sa tent daw? Sinungaling. Hindi naman sa kanya, kay Muhammad yung tent. Yun ang sabi niya. Sabi nga niya sa tatay. Anong tent? Bakit daw Saan hindi tent? sinama? Hindi niya dyan? Ito daw. Hindi, sa jackpot. Hindi. Anong tent? Desierto. Huy, pre, kaya yun ng 50 days. Sa ano, katong ano sila, naglakaw sila tulog. Hoy, baka sa next doon na naman. Sabi ng nanay, hanggang 50. Doon na ba yung lalaki? Sino na Kasi lang? wala mong malaki dito. Ano mo ba? Yung bata, sino yung nag-birthday? Sinungaling talaga yung amo mo. Yung sabi talaga alaga niya siya. Yung pinuntahan May bayad daw, kaya hindi pwedeng sumama Sabi yung nga mga katulog. sabi ni Muhammad, ginawa ko ito para sa inyo, sabi niya. Bakit, Sa kanya yun, binili niya mga bago lahat. bakit hindi ka na pa sinasama? Kaya nga. Buisit mo. Kahit nga- Boy, ang luwag bakit kaya na, sumama- ang
maluwag. Ang ganda ng pusto namin nila Ate Marcia. May ganyan. Ganyan. Tatlo lang kami. Sumasayaw ko. Oo, tapos binigyan pa kami ng power bank. Hindi binigyan, pinahiram pala. Pinahiram kami ng power bank. Sabi niya, okay lang kayo dito, okay lang. Tapos yung si Ate Marcia, sabi niya, Kung wala binigyan kami kayo, buksan ko yung ano, kaha. Oo, paham. Tapos yung pagkain na niluto namin, hindi rin nabawasan. Tapos pagkagabi, ang daming barbecue. Wala, ang dami. Mga tinapay naman, pinagbubulsa na. Oo, pinagbubulsa ng nanay. Sabag. Tapos ano, binigay sa amin, 3 araw, tinapon na lang namin kasi hindi na halos makain. Ang daming barbecue. Yung amo mo, parang patay gutom. Hindi, dapat ako may isa. Tinapay, binugay. Nek, yung amo mo, Nek, parang patay Yung gutom. pinakain pa nga Sobra. kakira sa yung ibang tinapay. Binigay ko sa Oo. amin. Hindi ko rin kinain. Yun ang ano. Hindi na lang niya ibigay pagdating niya, ito, sa'yo Piki, sa'yo Lia. Sheila. Wait, binili ata yan ng nanay. Yung naka-yellow. Di ba, ganun din ang dinala niya Dala nung niya nasa lang, Japan ha? tayo na isa? Dala niya. Buti ka pa nagsusolo. Kaya nga. Sa akin nga, ito kasi sinulo ko to eh. Oh, Kawawa to yung mabiktima niya. Ayan, Alam na ni Ate Elsa, kasi ito yung binaon ko yung pumunta tayo. Oh, Sprite, gusto mo? O ako. Iba na ngayon ng Pepsi, puti lang. Kasi sabi niya, Yan ang Pepsi ang sabi namin. nga Hindi, may ni chlorine ikaw na ba yan kasi eh. nagsabi ni, sabi mo, Chlorine huwag ka ang mag-alala ininom kasi ngayon. maraming tubig. White. Kaya marami yan doon. Yung Pepsi namin naging Kuha ka puti. mamaya. Kuha ka. Oh, Mariel. Baso, hindi mo naman to iinumin kasi inanuman ko. Maghanap ka na lang ng iba. Nag-aalok ka. Nag-aalok ka. Gusto niya yan, parang naka-lips to lips na rin yan. Sabi nga ni Mariel, kung ganyan musulang mo.